At magsisimula na ang ating labanan. Pulangi versus Ligao, partner. Yes, just in time. At Coach Kyle, ako doble na yung aking excitement dahil eto na nga, natutunghayan na natin ang early goings ng ating ball game. Again, partner, we are still live here inside the Ligao Gymnasium para sa ating Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Kong Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na, kasurog pa. Ako po ang makakasama nyo para sa huling laro sa ating araw. Coach Kyle Marilla kasama si Morgan. Morgan, anong i-expect natin dito sa labang ito? Well, ini-expect natin na dikdikan ang labang ito knowing the fact na parehas itong kupunan na to ay meron ng naiuwing isang panalo sa kanilang mga proud na mga bayan. And as we take a look at that basket made by Justin De La Cruz, the key player for this Pulangi. And now, Bellarmino, this is an import for the team Ligao who played for Kamsur Express. Orada there. Hindi lang yun, na-convert. Ayan, tumatakbo ang Pulangi. Pero, na-recover nung gusto mong player kanina, si Tipones. Yes, gusto ko yung player na yan, si Tipones. Dahil sa kanyang long-range shooting at saka yung intensity niya din sa game, nando doon. We will know kung yun din ang ipapakita niya. Yun nga! Nakita mo yun, yung hakbang kung gaano ka kalayo. De La Cruz, another layup, another basket for the key player of this game. And yan naman talaga ang inaasahan natin kay De La Cruz to bring this team on. Yes, and as we heard, a shout of defense for the team Pulangi. Maravillas, binawi naman kaagad yan para sa unang tres dito sa ating laro with 9 minutes, under 9 minutes in our first quarter. Makikita natin, Coach Kyle, dito kung sino yung team na papalarin behind the arc. Tapos dito, partner, ano ba, magkakaroon ba dito ng crowd factor? Ay, definitely. Kasi it's an home court advantage para sa kupunan ng Ligao. In fact, lahat ng mga taga-Ligao ata ay nandito sa loob ng gymnasium. Yes, and shouting and crying to para papasukin sila dito sa ating gymnasium. Pero sadly, hindi na tayo kasya eh. Oo, at kung hindi man po kayo makapasok, huwag na kayong pumilit. Kasi oo, manood kayo sa Facebook. Napapanood naman tayo live through Ako Bicol Online TV. De La Cruz with a running start. Kick out yan kay Gonzales. Gonzales for a 3! Ang gandang kick out on para kay De La Cruz. At na-shoot naman din ni Gonzales for the 7th point of Team Pulangi. Bellarmino. Makikita natin dito yung talagang shooting prowess ng bawat teams kasi lahat naman ng team na to, both teams have their own shooters. And shooters. as we take a look at that rebound by the RoboCop Hafer Mondragon with his jump shot, pasok yan para kay Mondragon. And right now, Team Ligao calling this very early timeout para lang matigil ang sunog na ginagawa ng Team Pulangi. What is happening right now, Coach? Alam mo, ginulat kaagad ng Pulangi, which is the right thing to do para siyempre masindak yung Ligao. And sa part naman ng Ligao, dapat hindi magpasindak. Kaya eto, magta-time out tayo at pag-uusapan natin yan kung paano natin kukontrahin ang pangsindak ng Pulangi sa atin. Right now, Team Pulangi, nakikita nga natin, Coach, they are dictating the tempo and they are dictating the pace of this ball game. So, how do you stop this run and gun game of Pulangi? Well, you have to, unang-una, titingnan mo muna, sino ba ang kumakana kaagad as early on? And that, bibigyan mo ng concentration yon sa part ng defense ng Ligao para siyempre, ma-stop nga ang momentum as early on or as we have this ball game early. And binawi ng Ligao na kinarinig naman natin ang reaction of that crowd. Yun. De La Cruz sa kabilang dako. Sabi ko nga si Tipones ang isa sa mga babantayan sa kupunan ng Ligao. Kumuna ng corner 3-point shot earlier.
At yan, mananatili ang bola para sa mga naka-maroon. Kung kanina parang mga candy, yung Oo. pinuran at saka libon. Ngayon naman, anong, Ito parang bulkan. parang bulkan. Oo. Parang bulkan at parang mga mountains. Bellarmino showing his dribbling skills there. Ngunit mapupunta na sa Pulangi. De La Cruz stepping on the gas. Intercepted by Urada. So babalik ang bola sa Team Ligao. Right now both teams playing sloppy. Gonzales off the glass. Pasok yan. Very composed itong Pulangi in the early goings of this ball game, and if they can maintain that composure, malamang sila ang manalo sa labang ito. Pero nandun si Tipones! Yes, ang gandang dukot doon ni Tipones. Pero natawagan doon ng traveling si Justin De La Cruz. At syempre, dahil dun sa turnover na yun, babalik ang bola para sa mga nakaitim with Bellarmino inbounding the basketball. Bellarmino with a shake and bake. Hindi lang tinila. Marivillas in the short stub. Wala yon. Gonzales sinicure ang rebound doon. De La Cruz to Silada. Gonzales to Mondragon and to pass to De La Cruz. Ang ganda ng ball movement so far ng Team Pulangi. Yes, ang ganda ng play na yon. In that situation, Mondragon giving it to the smaller guy sa ilalim. Tipones mintis doon pero Urada for another rebound. At natawagan doon ng foul si Gonzales. So again, you can watch us live sa aming mga social media platform. We are live sa ating Ako Bicol online TV, and syempre napapanood din tayo sa Ako Bicol Party List page, and syempre kay Representative Saldico. And again, para sa team ng Ligao, we have Maravilla, Orada, Rabuyong, Tipones, and Bellarmino. Sa koponan naman ng Pulangi, Celada, Mondragon, De La Cruz, Lombirio, and Gonzales. As Orada missing that free throw, Celada nakapulot ng rebound doon. Celada looking for Lumberio. Naagawan doon ni Bellarmino. Ayan na naman yung sneaky point guard ng Ligao. Pagka nabigyan ng rhythm itong si Bellarmino, deadly to sa part ng Pulangi, coach. And that's a sneaky layup talaga. De La Cruz, merong backdoor doon. Sana si Gonzales hindi lang naibigay sa kanya. Maganda yung movement ni Gonzales coming from the corner, going to in the inside. Hindi lang nakita ni De La Cruz. As we have another timeout here. And syempre pala, bago natin makalimutan, coach, kasama din natin sa panel ngayon ang ating third partner na si Carmela Hernandez. Mamaya, mapapakinggan natin siya para sa kanyang report. Oo, excited din ako na malaman yung mga naguguno nilang mga reports coming from both teams na ipipid sa atin mamaya. So abangan niyo po si Carmela, Miss Carmela Hernandez ang bago nating kasama dito po sa Ako Bicol Cup 2020. So again, we are under 5 minutes here in the first quarter as we take a look at the huddle of Team Pulangi right now. So kanina medyo maganda yung fast start pero ngayon nakabawi yung Team Ligao. Yes, and big factor yung intensity din na ipinapakita ng Ligao na sabi ko nga kailangan hindi sila magpasindak sa ginagawang pangsisindak ngayon ng Pulangi. Coach, your thoughts about this matchup, De La Cruz versus Bellarmino? De La Cruz versus Bellarmino. Well, this is going to be kung ang both teams talagang dikdikan ang magiging laban. Well, dikdikan din yung mga key players natin na yan. And we expect that in this ball game, and this will definitely bring excitement to this ball game. Ganda nung stretch doon ni Tipones, hindi lang niya na-convert. At meron tayong dong loose ball foul at mapupunta ang bola sa mga nakamaroon. Another strict shooter coming in for the Team Pulangi with the Guzman replacing Lumberio.
De La Cruz now with the ball. Pupunta dyan sa wing with Principe. Bagong pasok din. Principe traveling. That is a good defense on Orada. Oo, tumayo lang doon si Orada. Oh, sa build pa naman ni Orada, hindi siya doon nasaktan. Sabi niya, saan ka pupunta ha? Huli ka, boy. So Bellarmino on the other side. Titirahan nila ng tres. Hindi lang yun na-convert. Kung nakapasok yun, i-explode na sanang tao doon. De La Cruz. Pero ang bola mananatili sa Team Pulangi with 17 seconds on their shot clock. So as early as now, makikita natin na ang Team Ligaw ay talagang gustong pumukol sa tres ng napakaraming puntos. Madami ang kanilang binibitawan behind the arc. Of course, knowing na nandyan si Tipones, isa sa mga talagang legit shooter na masasabi natin sa ligang ito. At sa ngayon, partner, ilipat muna natin ang mikropono sa ating courtside reporter at may dala siya sa ating ulat para sa ball game na ito. Carmela, take it away. Po, nagbabalik tayo, Coach Cal at Coach Alex. According to Dennis Munilla ay talaga naman nagpo-focus sila sa body conditioning at speed ng kanilang mga players, at sa kabila naman kay Coach Edsel Samaniego ay their goal is to pay attention to their offense and make it stronger. High hopes kung sino ang mananalo today. Back to the panel. Thank you very much, Carmela Hernandez, for that report. So, ngayon nga, sinasabi nga ng Team Pulangi, they are focusing on their body conditioning. Nakikita naman natin kaagad dito, takbo lang sila ng takbo. Oo, and focus din sila sa offense. Mm-hmm. Na yun naman din ang dapat pigilan ng Ligaw kung gusto nilang masungkit ang panalo sa game na to. Bellarmino, drop pass, pero nag-kick out sila doon sa corner. Orada with a second shot. Yun, napabayaan lang doon ni Silada and Mondragon, si Orada. Pero that could have been a 3-pointer mula kay Tipones. Sumablay lang, pero good thing nandun nga si Orada. Yes, he was left alone on that shot. You have Walang to convert nag-box out. those shots na open ka. Principe. Now De La Cruz attacking the lane. Nabalik kay Principe yan. Naubusan sila ng shot clock doon. So, medyo nag-breakdown doon ang opensa ng Team Pulangi, sticking to that two-man play with De La Cruz and Principe from the corner. Box outing is a big factor. Lalo pat itong si Orada ay medyo malaki yung pangangatawan, medyo mabigat. So kailangan talagang doble din yung effort. Bellarmino lilipad with that lefty layup. Grabe yung tirang yun. Celada kumabada sa tres, mintis yan. Ramboyong with the rebound. Bellarmino once again. Bitin lang yon. At merong nakitang konting tulak doon ang ating referee kay Orada. Ginamit talaga yung kanyang mga muscle. Oo, yun nga sinasabi ko eh. That's a good defensive stop para sa koponan ng Pulangi. That could have been tied the ball game kung hindi na tawagan ng foul doon si Orada. So, ngayon pala dito sa ating live streaming sa Facebook, sa Ako Bicol Online TV, we have a 6,000 viewers. Another milestone. Kaka-milestone lang kanina natin ng first game eh. Kasi another milestone na naman sabi ni Direk. Ibang klase talaga ang Ako Bicol Cup 2022. Maraming salamat po sa inyo. Celada with his first triple for the ball game. Etong si Celada matangkad siya, mga around 6'4", pero ang forte niya is sa labas at parang he's acting like a guard. Yes, and with this experience talagang sasandalan din siya ng Team Pulangi playing for MPBL and PBA. Mondragon, De Guzman, one man to beat. Hindi lang yon napuntos, pero andoon pa rin si De La Cruz. Ako nang bahala doon. Oo, nandoon din sana si Tipones, not giving up the 2-pointer. Yes. Pero dalawa yung kalaban niya doon eh. Racines, na blanca doon ni Celada.
Wala kasi sa tabang posisyon yung tira niya eh. Talagang at saka matatangkad yung mga nandoon na naunang nakaposisyon para abangan yung tira niya. De La Cruz ipapahinga muna ng Pulangi. Arteta kay Bellarmino for a 3. Another good pass. Another good shot coming from an assist. Arteta to Bellarmino. Good connection. So both teams merong tira sa labas. Salting now. Dropping off to Romero. Binalik kay Salting. De Guzman with a fake. With a short stab. Back irons that one though. Rebound mapupunta sa Team Ligao. Ayan na si Arteta. Arteta. Naagawan ni Salting. Pero nandun si Tipones. At mag-isa si Racines doon sa ilalim. Napakagandang hustle yon sa Team Ligao. 19-21 po ang ating score. So, under a minute to go for our first frame. Only a 2-point ball game. Arteta securing the rebound to Bellarmino now. So talaga namang coach, talagang nakikita natin na dikdikan ang laban na to. Yes, yan naman talagang inaasahan natin dito sa laban nito. Bellarmino to the corner. Tipones ibabalik niyan kay Bellarmino with 10 under 10 on the shot clock. Talagang si Tipones binabantayan. Kasi if you leave him open, talagang higher ang percentage ng kanyang mga 3-point shot. But in that last sequence, natawagan sila ng offensive foul. That is a 2-on-1 fast break. Pero yun nga lang, Oy, that's a risky that's pass. a lame pass. Salting all the way for 2 points. Arteta stepping on the gas. Racines with a jumper. Short yun, pero mananatili ang bola sa Ligao. De Guzman. That's a foul, a blocking foul. That's a poor foul, pero siguro okay na din naman kasi wala pa naman sila sa penalty. They want to stop the fast break opportunity. So 6.2 seconds on our first quarter. Bilis ng oras, coach. Celada for a 3 at meron pang foul. Yon ang napakagandang kasi matangkad itong si Celada. I stand corrected, wala palang foul na tinawag doon. Wala. But definitely 3 points by Celada. And sa ating pagtatapos ng ating unang yugto, Pulangi with a 7-point lead kontra dito sa Team Ligao. Magbabalik po kami. Ito ang inyong Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center. And we are still live here inside the Ligao City Gymnasium para sa inyong Ako Bicol Cup. And we are now at the second quarter ng labanang Team Ligao versus Team Pulangi. Ako pa rin po si Coach Kyle kasama si Morgan. And meron tayo ditong looking at our statistics. Ito po yung mga leading scorers natin. De La Cruz with 8 points sa kupunan ng Pulangi. Meron din siyang 2 rebound, 2 assist. And si Celada naman merong 9 points, 2 rebounds, and 2 assists plus 1 steal. Samantalang sa team ng Ligao, merong 7 points si Bellarmino at meron namang 5 points si Tipones. At yun na nga, nagkakapalitan ng 3
dito sa ating second quarter. Bellarmino to the wing. Back to Bellarmino. 4-3. Kapos lang yon. Rebound makukuha ni Salting. Salting stepping on the gas. Pero nag-stop siya doon. Antayin muna ang kanyang mga kakampi. Celada from the weak side. Ibabalik yon kay Salting. Short jumper para kay Mondragon. Wala lang yon. Napakagandang pasa sana yon ni Salting to Mondragon. At ayan na naman ang Team Pulangi tumatakbo. De Guzman dropping off to Romero off the glass. Ang gandang assist nun, coach. That's a very nice play. And right now, Tricking the opponent with Yes. that kind of pass. and right now, Team Pulangi silencing the crowd. Ayan, buminawi ng tres sa kabilang dako. Arteta with this second 3-point shot of the game. Salting humihingi ng pick, pero wala. Diniretso niya. Kick Romero. Kick out pass sana. Meron tayong substitution. So another big man, papahinga muna si Racines. Another sub. Bellarmino taking his first rest for our ball game. Si Shane Lim din, nasa loob na. Kasama ang mga kakamping nakaitim. Celada. Salting. Kontra kay short jumper doon sa elbow. Ay sa short corner, wala yon. Mapupunta ang bola dito sa mga nakaitim. Salting hounding the basketball kay Uksima. Another good pass para sa ligaw. Ito din si Uksima, hindi nakapaglaro during our first game because of injury. Oh, but right now, he's feeling good and nakikita naman natin sa output na ibinibigay niya dito sa ball game nito. Right now, parang meron tayong 6-0 run dito. Coach, ano ang kailangan gawin ngayon ng Pulangi para ma-maintain ang kanilang kalamangan? Well, consistency. Babalikan natin yung salitang yan. You have to be consistent. Sabi ko nga, on what you're doing good, you have to maintain it, you have to sustain it. And dapat nandun yung motivation, yung dedication, at saka syempre nandun yung discipline para maging consistent. But right now, with the crowd, nabubuhayan ang mga taga-ligaw. Salting, That's a nice dish, pero wala. naiba lang yung tira doon ni... Pero Lim sa kabilang dako for a three. Ayan na nga. Don't leave this guy unguarded. Pumukol doon ng napakalayong tres si Shane Lim. Celada. So ang magiging epekto nito sa koponan ng Pulangi ay mag-a-adjust sila ng depensa towards the shooters. Naaway naman yun ni Celada with his own version of a 3 points. Grabe naman yon. Hindi man lang pinagbigyan yung mga tagaligaw. Nag-cheer pa lang yung ligaw pero ang Team Pulangi, no, meron agad silang sagot. Pinontra ka agad. Parang isang apoy na lumiliyab na binuhusan ka agad ng apoy. Oo. Ayan na amin ng tubig. Kaya yun nga, at meron tayong mananatili ang bola sa ligaw with 16 on their shot clock. We have a close game, 32-34. De La Cruz, tinignan pa with a basket. May kasama pang foul. Pero in-acknowledge ka agad niya. Pare, ox lang yun. Oo, pero that was a pretty layup by De La Cruz. Tinignan pa yung kalaban bago niya nilay-up yung tirang yon. That's actually a difficult shot. Pero makikita mo, with his agility, na talagang nandun yung creativity niya sa tirang yon. Kung iba-ibang player ay doon na yun sa dapat na side, pero ni-reverse niya pa eh. Yes. So, with De La Cruz converting that bonus free throw, lamang pa rin sila ng 5 dito sa ating second quarter.
Maravillas. Short yun. Ayan na naman yung mga nakamaroon. Celada now. Celada. Nasa right wing niya si De La Cruz with Ramos. But he's looking for Huffer for an isolation post play. Huffer to De La Cruz with a fake, with a jumper. Pasok yan. Nothing but net for Justin De La Cruz. Napakaganda ng balanse ng De La Cruz sa ere for that jump shot. Medyo fade away pa ng konti yun. And sabi nga ng mga manonood natin dito, sleep na. Pero hindi pa. Hindi tayo makakatulog sa ganitong sitwasyon. Arteta with 10 seconds on their clock. Lim right now, tumira na naman sa tres. Bitin lang yun pero mananatili ang bola. Another short putback for the Team Ligao. Orada, mali lang yung napasahan. Outlet pa sana. De La Cruz, nag-iisa na naman for a 2-point layup. Ayan na naman ang highest pointer ng Pulangi na si De La Cruz. Yeah, so we have a timeout here with Pulangi right now, adding to their lead from the first quarter. Right now, 9 na puntos na. Coach, ano ba dapat? But before that, please don't forget to like, comment, and share our official social media platform. We are live sa Ako Bicol Online TV and simulcast sa Ako Bicol Party List as a page ni Representative Saldico. Partner, ano ba dapat ang pag-usapan ngayon para sa Team Ligao? Well, dapat buhusan na nila ng malamig na tubig ang umiinit na game nitong koponan ng Pulangi. By, siguro mas dagdagan pa nila yung depensa nila, gamitin nila yung mga shooters nila, and baka magkaroon ng magandang epekto ito para mas bumuka yung depensa nitong Pulangi at mabigyan din ng mga magagandang play ang kanilang mga big man sa ilalim. And before we continue this ball game, shoutout ko na rin yung mga friends ko sa kalibak ng bawat Pilipino, Ate Kate, Ate Jo, Ate Bem, Boss Boy, and Harry. Maraming salamat sa inyong panonood. Oxima, ang gandang pasa doon. Pero merong foul na nakita ang ating referee with Lumberio trying to strip that ball to Maravilla. So, ito yung sinasabi natin yung previous game ng Team Ligao, Coach. Ito din si Oxima ay kailangan abangan. So, right now, pinapakita niya kanyang handle. Yes, indeed. Maravilla with a short stab. Wala doon. Orada ni Yoyo pa. Nagkapi pa sa ere. Malakas si Orada sa ilalim. So, if they can utilize Orada or they can maximize his might sa ilalim, baka mabago ang sitwasyon at sila ang mag-lead sa ball game na ito. Mondragon, good cut. Hindi lang na-convert yon. Ang score po natin, Ligao 34, while Pulangi is enjoying a 41-point leading in this ball game. Ako Bicol Cup 2022 hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. We are under 5 minutes sa ating first half. A jam-packed Ligao City Gymnasium. So once again, we would like to give thanks to the people of Ligao, in particular sa Mayor po, Honorable Fernando Gonzales, at sa mga kasama niya sa Konseho. At sa lahat ng mga organizations po na sumusuporta sa ating pong liga. Oxima now. To Orada. Sa gitna, nahanap nila. With a basket. Gandang find yon para kay Orada. Nakita sa ilalim si Ramboyong. Celada open for a 3. Wala yun. Ramos skying high for that rebound. Pero mabibitawan niya yung bola doon at mapupunta ulit yan sa mga taga Ligao. And we will see ngayon sa sitwasyon na to kung matatapyasan ng Ligao ang kanilang hinahabol na puntos. Bellarmino calling for a play. Lim. Orada kontra kay Celada. Gandang move. Inikutan lang dun ni Orada pero mababalik sa kanya at mai-score niya yan.
Ngayon naman ang tendency is tututukan na tong si Urada. That will definitely leave the shooters Mondragon unguarded. kontra kay Urada. One-on-one. Mondragon tutulong dun si Ramboyong at nabitawan yan ni Happer. Bellarmino tumatakbo. Ang ganda ng depensa doon ni Urada kay Mondragon. Good find. Not giving up that play. Shout out kay Josa Casey! Baby girl, good evening. Sana nag-enjoy ka dyan. Of course, kay Kapitan Nathan. Magandang gabi din. Celada open for the layup. Ibinaba niya pa yun pero namintis niya yun. Sa kabilang dako, Oksima stepping on the gas. Oksima. Mabibitawan sana yun ni Ramboyo Ang pero gandang nahanap pasa! niya si Urada with the cut. Ang gandang layup, ang gandang connection, coach. At Urada, meron silang 2-pointer. And isa na lang po ang kalamangan ng Team Pulangi. Pero gustong dagdagan yan pero hindi na-convert yun. Ayan na naman si Urada. Another shot, another make, and this is the first lead of the ball game for the Team Ligao. Now, ano ang magiging epekto nito sa kupunan ng Pulangi now that nasa Ligao na yung lead? Yan ang sasagutin ng possession na ito. With Celada to Ramos. De La Cruz now kontra kay Oksima. Turning around. At meron dun natawagan ng foul dun si Oksima sa last play ni De La Cruz. Pero mananatili pa ang bola with 2 minutes and 4 seconds remaining on our first half. Meron ulit tayong timeout dito. At coach, what is happening right now? Nakakalamang na ngayon Ligao. So now, punta tayo ngayon sa Pulangi. What should they do right now? Unang-una, we have to give credit din muna sa Ligao team kasi nagawa nila yung plano nila na makuha yung kalamangan sa ball game na ito. And yun na nga, ang sitwasyon natin ngayon ay sila na yung lamang at mayroong epekto yan sa parte ng Pulangi. Which is para sa akin good kasi mas magiging mas competitive itong laban na ito. Of course, Pulangi will adjust definitely and perhaps they will try to stop Urada. Mas magiging i-intensify pa nila yung kanilang depensa sa big man ng Ligao and they have to watch for those shooters sa labas kasi delikado din. Yes, you are still watching ako Bicol Cup 2022 at sa ating mga kababayan na nasa labas ng ating gymnasium, kung hindi na po talaga tayo makakapasok, you can watch us sa Facebook. Opo, kasi wag nang magpumilit kasi punong-puno po tayo dito. Standing crowd po tayo dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Manood na lang po kayo online. And again, yung milestone natin. And right now, another milestone, 8,000 viewers right now sa ating Ako Bicol Online TV. Goosebumps all over my body. Oh, grabe. Ako. 8,000 na yung partner. Ayan, tumatakbo. Bellarmino. Akala niya doon, masasagip niya pa yung possession pero babalik ang bola sa mga nakamaroon with under 2 minutes remaining for our first half. He was actually looking for an opponent na papatamaan niya ng bola para mag-out of bounds pero mukhang nagbago yung isip niya. So, I guess right now, partner, meron panibagong report ang ating courtside reporter. So, let's turn it over to Carmela. At yun na nga, Coach Kyle at Coach Morgan, ay nakausap ko ang mga coaches na magkabilang team. At ayon kay Coach Edsel, ang sikreto lang nila ay they play clean defense. And ayon naman sa coach ng Team Ligao na si Al Gonzalo, ay talaga namang mas binibigyan nilang pansin ang kanilang depensa dahil itong laban ay hindi madali para sa kanila. Back to the panel. Yun nga, yung narinig natin. Ano sa tingin mo, Coach, ang ginagawa ngayon ng magkabilang kupunan? Actually, dikit na dikit tayo. Actually, ayon sa report ni Carmela, both teams are focusing on defense. Pero wag niyong pabayaan yung offense kasi diyan tayo umi-score. Definitely you cannot win if you have defend. You have to offense. You have to have a good defense and a better offense. Or Yes. either way, pwede. But Bellarmino open for the 3. Wala lang yon. De La Cruz stepping on the gas. Lumberio na foul doon ni Bellarmino. So leading pa rin po ng 1 point ang Ligao.
at this very point in time under a minute to go sa ating Lumberio will troop to the line for 2 shots. With only 1 point lead. Ngayon, tabla tayo sa 46 point. Low scoring ball game, Coach. low scoring ball game because gaya ng narinig natin sa report ni Carmela, nakapokus talaga ang both teams sa magandang defense Yes. para mapigilan ang opposing team. So we have a sub here. Oxima. And of course, nandito sa atin live, Congressman Jill Bongalon together with His friend. Councilor Bichara. Yeah. And now, 40 seconds on the clock. Bumalik na si Tipones, ano? Orada attacking the hole. Wala yon pero nakuha ng rebound ni Celada. Looking ahead, Lumberio. Ibabagsak pa yan kay Gonzales with the 2 points. At babalik sa kanila ang kalamangan. Now, Team Pulangi with a 3-point lead. Courtesy of Celada on that last play dahil nakita kaagad niya na may tao na sa unahan at hindi na siya nagdalawang isip na ipasa yung bola. Now, Pulangi looking to waste away the time. Lumberio with 5 seconds on the clock. De La Cruz underneath. Wala lang yon pero ang bola babalik pa sa Team Ligaw with 0.8 seconds sa ating game clock. And with 49 to 46, Pulangi leading. Orada na mintis lang yon pero na. at the end of our first half ang ating score 49 to 46, only a 3-point lead by Pulangi. Alam natin babawi ang Ligaw pero mamaya natin malalaman yan papasok sa ating third frame. Ito po ang Ako Bicol Cup, magbabalik po kami. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Kasi oran ako sa imo. Ara mo may akong anak kitagrelasyon ka. Ara mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dito sa Baskaran, wala bitisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Ako, Bicol Cup,
At yun na nga, Coach Kyle at Coach Morgan, may kasama tayong dito na isang nanonood at isang AKB fan. Ano po ang iyong pangalan? Ako pala si Jan. Jan Navarez from Pulangi. So, ano po ang sinusuportahan niyong team? Siyempre, susuportahan ko yung Pulangi team, lalo-lalo na kay Idol Justin. Idol Justin, lahat, buong Pulangi. Salamat sa suporta ng buong Pulangi, Tagaligaw. Bahala na kayo. Joke lang. So, sa team Pulangi, sino ang iyong iniidolo? Si Idol Justin kasi, katrabaho namin yan, kaya supportive. Shout out. Shoutout pala sa JNT Express, Pulangi. Lalong-lalo na sa padi ko, Jimwell sa Bukor, Mike Alpelor. Thank you. Magbabalik, Coach Kyle at Coach Morgan. So now, nagbabalik tayo para sa ating halftime analysis. Nakita naman natin ang suporta ng ating crowd dahil dito jump pack tayo dito sa ating Ligaw Gymnasium. Pero now, pasadahan natin, Coach Morgan, ang ating halftime stats. Yes, ito yung mga players ng both teams na talagang nag-excel sa first 2 quarters ng ating ball game. Para sa Pulangi, we have De La Cruz with 21 points, 3 rebounds, 2 assists. And with the help of Silada, 12 points, 3 rebounds and 1 assist plus 2 steals. Samantala namang sa Ligaw ay si Urada ang kumana with 13 points, 7 rebounds and 1 steal. Belarmino, 7 points, 1 rebound and 4 assists plus mayroon siyang 3 steals. And si Arieta, 6 points, 3 rebounds, 1 assist. And yan ang ating mga key players of the quarter. At yun na nga, Morgan, kaya nandito na tayo sa ating third quarter of action. Laban ng Team Pulangi versus Team Ligaw with Pulangi enjoying an 3-point lead. Pero ngayon, dagdagan natin yan ng 2, 5 na yan. 5 na. 51-46. Belarmino, sa kabilang dako, Belarmino stopping that dribble. Maravillas now. On the top. Kick out niya yan kay Ramboyong. Ramboyong kontra kay Sulada. Ibibigay kay Belarmino. With 5 seconds on the clock. At matatawagan siya ng stepping on the line. Mababalik ang bola para sa mga nakamaroon. Ano mo, Coach Kyle, both teams are showing their intensity sa larong ito. Both are not giving up easily on offense and defense. Pero who's going to be more wiser? Who's going to be more patient? Who's going to avoid unnecessary fouls? Doon natin makikita kung sino ang mas makikita nating didictate ng tempo sa late part nitong ball game na ito. Yun na nga ang ginagawa ngayon ng magkabilang koponan with only a 4-point lead para sa Team Pulangi. Hindi lang nila nakuha yon. Urada, muntik pang agawan ni Ramboyong ng kanyang Pinawi. Ramboyong zigzagging his way. Wala lang yon. Pero nandun si Maravilla to clean up the mess. Belarmino, muntik pang maagawan doon. Pero yan na si De La Cruz stepping on the gas. Lilipad. Hindi lang. Tinawagan pala doon siya ng offensive foul. Ano nangyari doon, Coach? Halos hindi ko na nakita sa bilis ng pangyayari. Pero ang nakita ko doon, nagre-reklamo na itong si Belarmino. So, in that last sequence, nakita natin, De La Cruz extending his arm para mailayo yung bola doon sa kamay ng kanyang defender. Oo, that's actually parang an instinct na din ng a smaller player versus that bigger defender. Maravilla on the top. Ramboyong for 3. Wala yan. Mababalik kay Maravilla. Maravilla block by Celada. At yun, napayungan siya ng 2 mama ng Team Pulangi. De La Cruz stepping on the gas. De La Cruz with a sidestep. Grabe yung tira What yun. a shot. What a layup for Justin De La Cruz. And it takes talaga ng Tipones naman sa kabilang dako at nakapulot doon ng foul si Urada.
Ang ganda ng layup yun. Oh, I was saying na it really would take your agility sa part ng player na kakagawa ng ganon. And yung alam mo na, And I think na rin, yung experience mo, papasok talaga doon. Kasi you have the benefit of reading the defense before doing the play. yeah, definitely. Orada making sure of his last free throw. 7 minutes and 45 seconds in our third quarter. Andiyan na si De La Cruz. Directing traffic. I-screen na siya ni Mondragondon. Pero sa kabilang dako, Gonzales open for a 3. Way off. At ayan na ang Team Ligaw. Tatakbo. Pero marirecover yun. At na-dribble sa paa. Pero nakasaka sa kanya pa rin ang possession. 12 seconds on the shot clock. Bellarmino. Hindi lang yun na-convert ni Orada. Grabe yung intensity talaga sa pag-grab ng rebound. Tipones nakapulot ng basura doon. Yung basura naging ginto pa. Yun ang maganda. Basura na, naging ginto pa. Dito lang yan sa Ako Bicol Cup 2022 kung saan ang basura nagiging ginto. Sigurado ba yun? Marami tayo ngayon dito. Baka mas dumugin tayo dito. De La Cruz intercepted that pass. De La Cruz tumatakbo na naman. Pero kinik out niya yan dyan kay Gonzales for a 3. That is a good kick out once again by Justin De La Cruz. Hindi mo kailangan ng athleticism sa tirang yon. Open na open yon. You just need accuracy and Celada, confidence. De La Cruz nag-iisa at ang mga idol nitong katabi ko ay patuloy na naghahasik ng puntos yan sa loob ng ating court. And right now, Team Ligaw calling for a time. Akala ko kung anong inaasik. Natakot ako dun, coach. So, with Team Pulangi right now enjoying a 6-point lead with 6 minutes and 20 seconds on our third quarter of action. Right now, Team Ligaw, medyo off na ang kanilang mga tira. Pero hindi pa natin nasisiguro yan. Very early to say at nandun pa rin yung kahit medyo off yung mga tira nila pero nandun pa rin yung talagang kumbaga yung kanilang intensity sa larong ito at nandun yung killer instinct sa kanilang mga mata at sa kanilang mga ikinikilos na talagang they were just easily give up sa laban na ito. And napatunayan nila kanina yan because they led for how many minutes naman yon? Matagal-tagal din yon. Kaya lang talagang mabilis makapag-bounce back itong Pulangi. Alam mo partner, itong Ako Bicol Cup 2022 is just like a roller coaster. Oo. Di mo alam, minsan nasa taas, bigla ka na lang bababa. Talagang ang daming kailangan nating antabayanan dito. Tipones with the ball. Hihingi siya ng screen doon pero hindi na bigay at ayan na naman. Buti na lang at na-recover ni Bellarmino doon sa kabilang dako with 6-minute mark on our third frame. Another 3 na bawi naman agad yon ni Tipones with a 3-point from the left wing. Nako, pag pumutok itong si Tipones, si Bellarmino sa labas, patay tayo dyan. Pero Gonzales silencing the crowd once again with his short stab. Oo, kanina 3-pointer yung ginawa yan. Ngayon naman, sa loob ng paint. Bellarmino to Oxima. Nag-slide on. Nag-slide ng konti doon si Oxima. He was called for a travel hit there. So babalik ang bola sa Team Pulangi. Di mo kailangan kahit little slide lang kasi tatawagan ka talaga ng traveling violation. So right you have to be very careful. Sabi ko nga kanina, sino yung mag-create ng maraming turnovers? Isa yon sa magiging factor ng pagkakatalo nila sa game na to. Oxima stopping the play. Tipones for a 3. Wala yon. Maravilla, putback. Ang daming second hand opportunity pero
hindi na i-convert ng Ligao. Ito De La naman. Cruz there asking for a foul. Bellarmino, lilipad, sinawsaw pa yung layup. Napakagandang layup kay Bellarmino. And the oohs and the ohs from the crowd. Ano talaga yung factor ng isang Bellarmino. Sa kabilang dako naman ang si RoboCop Hafer Mondragon with his own post play. Nakapulo siya doon ng foul at pupunta sa linya para sa dalawang tira. Pero we have to give credit kay Orada, not giving easily on that play. At yung pambubrusko ni itong si pangangalabaw nitong si Mondragon ay hindi niya hinayaan basta-basta. Kahit yun nga, na-foul siya. Mondragon now on the line. His first shot is no good. So ngayon, tatlo pa rin naman ang kalamangan ng Pulangi. Pero coach, definitely a manageable lead for the Team Ligao. Ang maganda dito sa ball game na to, kaya yung mga crowd ay talagang nasa edge ng kanilang mga upuan. I mean, talagang on their toes now dahil sa napaka-exciting ng ball game na to. Sabi mo nga kanila, roller coaster. Tipones extending his arm for that layup. Hindi lang niya na-convert. At De Guzman checking in for Lumberio. Mananatili ang bola sa Team Ligao with 16 on their shot clock. Bellarmino asking for a screen. Bellarmino pipihit. Meravilla with his jumper. Short yon. Babalik ang bola para sa mga Team Ligao. Another short shot. Orada. Faking and missing. At sa kabilang dako, De Guzman tatakbo with one man to beat. De La Cruz, bitin lang yon. Medyo Bellarmino, stop and pop. Pero nandoon si Orada, bitin pa rin yon. What is happening right now, coach? Hindi lang talaga na-shoot ng Ligao. Yan lang masasabi ko. Nandun sa kanila yung mga opportunity na makadagdag ng score. But ewan ko kung anong nangyayari at hindi nila ma-convert ng puntos ang mga opportunities na yan. That was a good defense there by Mondragon Encelada. Orada, sisiguraduhin na yan. Yun. Narinig tayo. Sabi ni Orada, eto, dapat sure ball na to. De La Cruz now with the basketball. With 3 minutes and 10 seconds on our clock. Sa corner, wala yun. Marirebound yan ni Orada. Now, Tipones. Arteta yan. Ina-drop pass ba yan? Hindi. Kick out yan. Para kay Tipones. Open for a 3. Short yon. At mababalik ang bola sa mga taga-Pulangi. Mondragon. Back to De La Cruz. Sinawsaw pa pero wala lang yon. Bellarmino. Lilipad. Challenging the defense of Silana. Great fall ng bola after that acrobatic shot mula kay Bellarmino. Nandun yung challenge ni Silada pero hindi It siya na-intimidate. doesn't matter. Sabi ni Bellarmino. Pero Silada. That's a gutsy move from Bellarmino. De La Cruz from the corner. Wala yon. Bola. Mababalik na sa Team Ligao. At may chance ng kalamangan ang Ligao. Yes, with Sa only possession na to. a 1-point lead. Ang bola niya ngayon, mapupulot yan ni Silada. De La Cruz, nakita si Mondragon all alone. At na-blanca doon. At a good chase down. Pero, wait a minute. Kaya nagkagulo na! Merong foul atang naitawag doon. Nagkagulo yung crowd because of that effort of the Team Ligao. Oo. Yan ang isa sa mga factor. Kaya nasasabi kong very intense ang larong ito. Both teams kasi they're not just giving up on those shots. Tingnan mo yun, Mondragon much bigger than sino yung bumlangka hindi ko makita. I guess that was Arteta. Oh, this is Arteta is a smaller guy. Pero talagang naabot na yung bola. Yun nga lang, nagkaroon ng contact. And Mondragon missing his first shot. Isa na lang ang kalamangan ng mga taga-Pulangi. Mondragon looking to add one more
sa kanilang lamang. Ang ganda nung habol talaga yun. Yan. Mondragon securing that last free throw with 2-minute mark sa ating third frame. Maravilla to Oxima. Oxima, nasa corner yan with Urada at namali lang yung pasa niya doon. Yun ang dapat mga iwasan. Mga unnecessary Shouting, errors. stop and pop. Wala yon. Tipones with the board. Oxima now is stepping on the gas. Lilipad ulit. Wala lang yon. Ando na yung presensya talaga ng haba ng isang silada. Pero nandun din yung isang mahaba ng ligaw, si Maravilla. Not giving up on the play. Nakasungkit ng foul. Coach, kung sino yung magiging consistent sa magiging intense na laro on both sides of the court, I think that will definitely be the team na uuwi ng win sa game na ito. But right now, ang ating lead ay nagiging consistent, staying for the Team Pulangi with a 2-point lead. Sa kabilang dako, Silada. Gusto nilang dagdagan yan, nakalamangan para maging komportable papasok sa ating fourth and final quarter. Silada, malayong tres yun! Pero pasok yan para kay Silada. Almost at the logo. Sabi ni Silada, wag muna kayong maingay, andito pa ako. Tipones with his 3-point shot, short yon. At ang bola, mahuhulog na naman kay Arteta. Another trash, turning it to a goal. So yun ang dapat na ginagawa. Once na tumira yung kakampi mo, dapat ready ka for the rebound. De Guzman. That is a bad fall. And as we take a look at head coach ng Team Pulangi is in the center of the court right now. That's a hard foul. Hard fall. Reacting to the call of our referee. As we take a look at again, the Team Pulangi reacting to that last play. Ayan na nga. And even the crowd. Mainit na itong ating kasama, si Sir Peter Encisa. Hindi niya nagustuhan ang call ng referee. What do you think in that last sequence, Coach? I think that's a good hustle para sa team ng Ligao na hindi hinayaan na makapuntos basta-basta yung Pulangi. Kaya lang, very risky din yon sa part nila. That's a hard fall para dun sa number 12 na dumipensa. But Coach, before, as our referee confirming the call, let's turn it over to our courtside reporter, Carmela. Yes. So yun na nga, Coach Cal at Coach Morgan, talaga namang sobrang init ng bakbakan dito. Pati na rin ang mga coaches talagay tutok sa mga aksyon dito sa ating hard court. And according to Coach Dennis, proper communication lang ang labanan para makabawi sila sa kalamangan ng kabilang team. And stick to the plan at tamang bawi na lang sa kanilang opensa. Back to you, Coach Cal and Coach Morgan. Maraming salamat, Carmela. Ayun. Di pa ako, speechless pa ako sa mga oras na to. And right now, as we take a look at the referee huddling up together with Coach Peter Encisa of Team Pulangi. But right now, another milestone na naman, sabi ni Direk Christian. 9,000 na daw tayo. Binabantayan yan. Binabantayan. Pero, one more digit to go for a 10,000 viewers. Ayan. Wow. Pinapakalma ni Just wow. referee Mapula, itong si Peter Encisa. So, right now, Coach Peter Encisa, that's a good sign naman kasi he makakalma accepted tayo. the call. Yes. That's the best thing to do. Kasi may tinatawag naman tayo, Coach, na judgment by a referee. So, siguro iba yung angle nila sa angle natin. Definitely. So, they have to
talagang i-explain doon din sa coaches kung ano yung nangyari doon sa last play. Pero right now, let's continue our ball game with under a minute to go here in our third quarter. Auxima sa wing. Good thing hindi nasaktan doon si Oxima at ngayon nandiyan na sa ball. Ramboyong with the jumper, and this is only a 1-point ball game. Grabe ang intensity. Under a minute to go tayo, 37 seconds to go. Mondragon. Short stab, wala dun. At tatakbo na ulit ang mga taga-Ligaw. Auxima with under 30 seconds to play. Tipones. Open momentarily. Tipones. Lilipad. At ang bola ay mapupunta kay Salting. At ayan na. At muli, babalik yan sa Ligaw. Maravilla, open jumper. Pasok yan para kay Maravilla. At another steal by Auxima. With a short sub, wala lang doon. Pero as we have Merong altercation there. Oo. Nagkabuhol-buhol yung mga player natin doon. At medyo merong Ganon ka-intense ang larong ito. yun ang mga bagay na gusto rin nating iwasan. Oo, intense nga pero wag naman sanang umabot sa punto na magkakaroon ng kagaya ng nangyari sa alam mo na. At yun na nga, at muli ito, i-review nito ng ating mga referee. They're going to huddle up kung anong itatawag nila sa last sequence na yon. With 3.7 seconds to go here in the third quarter. Oo. Ilang seconds na lang, 3 seconds na lang po ang nalalabi sa third quarter natin. And Ligaw yung lead ngayon ng 1 point over Pulangi. Na talaga namang nais kaagad na maibalik sa kanila yung lead. Bakit? Pero, Ano nangyari? Bakit nakuha ng Ligaw ngayon ang kalamangan? kasi yung pa rin, consistent sila sa intensity na ipinapakita nila both ends of the court. Defense, offense, nandun. Nakikita ko yung killer instinct nila na talagang hindi kami, kung matalo man kami, matatalo kami na lumalaban. And Talagang sa lumalaban. kanina nakita natin kung bakit lumamang ang Team Pulangi with that 3 consecutive turnovers made by the Team Pulangi. Kaya ngayon lamang na ang Team Ligaw. Pero habang inaantay natin ang call ng ating mga officials. Dahil yun na nga coach na talagang sino ang makaka-avoid ng mga turnovers na yan. Kasi malaking factor yan para ma-determine natin kung sino yung winning team dito sa napapalapit na tayo sa sa last na yugto ng ating bakbakan between Pulangi and Ligaw. At nakikita na nga natin ang ating mga referee ay nasa table official na. So, ayan na. So, we have an unsportsmanlike foul called on number 22 and number 23. So, both are called for unsportsmanlike foul. Pero we're headed on getting back to our ball game. Buti naman settle na yan. 3.7 sa Ligaw ang bola. Maravilla, open jumper. Short lang yon. Same spot sana pero Different result yon. Pero magandang opportunity sana yon para sa kupunan ng Ligaw. So at the end of our third quarter, ngayon nakaabante na ang Ligaw with 1 point lead over sa Team Pulangi. Magbabalik po kami with 9.2 thousand viewers sa Ako Bicol Online TV. Ito pa rin po ang Ako Bicol Cup 2022. Ako
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal Kanang At muli tayong nagbabalik para sa ating fourth and final quarter sa labanang Team Pulangi versus Team Ligao. With Team Ligao now has the lead with only 1 point. And this is the final countdown, ika nga, Coach. Dito na natin makikita kung sino talaga ang makakapag-sustain ng kanilang composure sa game na ito. Lalo pat intense na ang labanang ito. And medyo ang physicality ng ating ball game right now is increasing a bit by bit. You need to play physical but iwasan na pa rin natin yung makasakit tayo ng kapwa player natin. Right now, I guess they are confirming kung kanino ang first possession dito sa ating fourth quarter. At nakikita natin ang 5 on the floor for the Team Ligao. We have here Bellarmino, Arteta, Maravilla, Orada, and Tipones. Tatapatan naman yan ni Celada, Mondragon, Romero, De La Cruz at De Guzman. At again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And kanina kasama natin si Congressman Jill Bongalon dito sa loob ng Ligao City Gymnasium. Arteta being hounded by De La Cruz. Maravilla. Gusto sanang i-drop pass doon kay Orada pero nabasa yun ang depensa ng Pulangi. Pero mananatili ang bola sa Team Ligao with 12 seconds on their shot clock. Bellarmino, sinalubong ng dalawa doon. That's a The risky ball, pass. yes, the ball will go to Pulangi and will score is De Guzman. Balik sa Pulangi ang kalamangan. So this is a neck and neck ball game, Coach Morgan. Papalitan na lang tayo ng kalamangan dito. Tipones off the glass. Ramboyong rather. Ang nasa loob pala ay si Ramboyong, hindi si Tipones. De La Cruz running. Outlet Kick. pass for 3. Pasok yan para kay De Guzman with a 3-point play. And that's a big play, Coach Kyle. And Pulangi now asking for defense. Bellarmino, babawi ba? Pinawi naman ni Bellarmino sa kabilang dako ng ating court. Kahit ako, partner, dahil sa excitement nitong game, naiiba ko na ang pangalan ng mga player. Ganun talaga. Pagka napaka-exciting ang anumang bagay, lalo pat basketball game yan. Alright, so sige. Ang leading scorer natin, si De La Cruz para sa Pulangi 23, Celada 17. And we also have Orada 16, Tipones 15, Bellarmino para sa Ligao. So, Mondragon there with a tip. Arteta, open, Ramboyong, short yun. Romero with the rebound. De La Cruz. Titigil niya muna, antayin niya si Celada. Now, Mondragon kontra kay Orada. Good cut, good pass to Romero. Hindi lang na-convert yun, pero merong foul. And Romero will troop to the line for 2 shots. And may chance na madagdagan ang kalamangan dito sa ating early goings ng fourth quarter. 75-72 ang score po natin. Pulangi now dictating the tempo. Romero for his first shot. Kung titingnan mo, Coach, this is a good matchup of
This is a tale of a 2-point guard and a tale of a 2 center with De La Cruz going at it versus Bellarmino and Orada kala kontra naman kay Mondragon. Perfect analysis, coach. And right now, he misses the last free throw. Ayan na ang mga taga-Team Ligao. Arteta loses the basketball. Pero mananatili ang bola sa kanila with 13 seconds on the shot clock and we are under 8 minutes sa ating fourth and final quarter. Live pa rin po tayo dito sa loob ng Ligao City Gymnasium. Bellarmino with 8 on the clock. Bellarmino, malayong tira. Pero sa kanya pa rin with a second chance. Pasok na yan para kay Bellarmino. Ibang klase yung hustle ni Bellarmino, no? I'm missing but I'm there to save that mess. De Guzman from the corner. Wala yun. Pero ang bola ay mapupunta kay Orada at siya ay mag-isa. Pero nahabol yun ni Celada. Pero wala lang. Sumunod kay Celada. Another good chase down block by Celada. But there you go. There goes Tepones to save the day. De La Cruz. Dead ball tayo. Deadlock, Bad pass para kay Celada doon. Hindi natawagan ng foul. Arteta. At nakita ang foul doon ni Arteta. Chopping the arm of Mondragon. Medyo nanlamig si Justin De La Cruz dito sa ating ball game. Yes, lalo na dito sa second half. Sinusubukan sanang ni Celadang i-foul. Pero hindi Yung siya fast tinawagan. break opportunity, pero hindi siya tinawagan. Pero He even looked at the referee. Ano ba? Wala bang foul yun? swerte na yun sa kanila. Oo. Hindi na natawagan ng foul, hindi din na-score. Oo. Romero to De Guzman. De Guzman for a 3. Huwag mong bibitawan yan sa 3 points. Si De Guzman. Delikadong tira yon. That's his 4th triple here in this ball game. Pulangi now gaining back the lead to 3-point. Kontra sa Arteta Ligao. calling for the play sa weak side. Andyan si Tipones, babalik niya kay Arteta. Arteta, ang ganda nung slide doon. Hindi lang na-score pero Orada andoon para sa kanyang putback. Malaking factor talaga tong si Orada sa team ng Ligao. Celada. And cleaning up those mess na Right now, naka 2-3 zone ang depensa ng Team Ligao. Babalik ang possession with 14 seconds on the shot clock for the Team Pulangi. Romero. Kukuha yon ni Mondragon. Mondragon for 3. Bang! may Bang! tira yan! Si 3 Mondragon. points yun para kay Mondragon. Huwag mong bibitawan si Robocop unleashing that 3 points. 82 to 78. Under 6 minutes sa ating final quarter dito po sa bakbakan na dikdik ang laban ng Ligao at ng Pulangi. Maravilla. Bitin lang yon. Ayan na, tumatakbo na naman si Lumberio. Lumberio. Finger roll, wala yon. De Guzman. Aantay muna siya nakasulog. Hindi. Andyan si Lumberio sa corner. Pero wala yon. Hindi lang na-convert yon. Nako, malaking tira sana yon kung naipasok yon. Malaking factor yon sa game na to. Pero ayan si Orada. Good find. Hindi nga humihingi pa doon ng foul si Orada. And he might have fouled there sa last sequence na yon. Yes, actually Orada is asking for a foul. Celada. Mondragon. Nasa top of the key. Celada faking. And And- shooting. Launching his 3. Nothing but net for Adrian Celada. That was a tough shot made by Adrian Celada. Yes. Only a guy with the confidence who will be taking those kind of shots. Ramboyong now. Kontra kay Lumberio. And that's a foul. Foul
by Romero. Again, medyo na napapagpalit ko si Tipones and Ramboyo. So yan, papasok pa lang si Ramboyo replacing Arteta. So now, dalawa na silang Oo. kamukha. Unang tingin ko, akala ko si Ramboyong. Pangalawang tingin ko, si Tipones pala yun. Pero right now, mga kasurog, we are under the 5-minute mark sa ating fourth and final frame. Ito pa rin po ang ako Bicol Cup 2022. Kasama niyo si Coach Kyle at si Morgan. And ito po ay hatid sa inyo ng ating mahal na Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Bellarmino, wala yon. Pero Maravilla, putak wala pa rin. But this is only a 5-point lead by the team Pulangi. So again, yung mga ganong tira, Team Ligao cannot afford to lose that basket. Yes. It will matter most lalo na sa end game natin. At ayan partner, papasok natin uli ang ating courtside reporter at may dala na naman siyang bagong balita para sa atin. Carmela, ano ang mayroon sa atin dyan ngayon? At yun na nga, Coach Kyle at Coach Morgan, dikit na dikit ang labanan dito sa Ligao Gymnasium na sobrang intense na laro. Nagkaroon ng isa sa mga key player ng Team Pulangi na si De La Cruz ng Crumbs at kasalukuyang nagpapahinga ito. At tingnan natin, Coach, kung makakabalik ba siya agad sa larong ito. Back to the panel. Ayun nga ang masakit din doon pagdating sa Team Pulangi na right now, De La Cruz suffering from cramps. Coach, Yes, is it a factor? It would definitely be a factor, pero hindi natin nakikita sa ngayon yan dito dahil lamang pa rin ang Pulangi. But it could have been a different case kung nandito sana si De La Cruz. But yun nga, napansin natin medyo bumaba din yung kanyang output. It is because siguro sa iniinda niya na yun nga, nagka-cramp siya. Medyo nagkakatumbahan ang ating mga manlalaro doon sa last sequence na yon. Pero tama yan na Ligao is not giving up. Kailangang hindi makapagpuntos ang Pulangi sa possession na ito. For team foul na ang Team Ligao. So, another factor ito para sa ating game. Oo, kung mape-penalty ka na sila, may palitan ng players. Celada back in the ball game. 14 seconds sa shot clock ng mga nakamaroon. De La Cruz natumba doon. Medyo madulas na yung court doon at nagkakarambulan doon. Arteta Para sila magkapatid. and Romero. Seryoso tong isang, si Romero. And, again, this is a game face on. Siyempre, talagang the swagger of our players. Oh. Romero. Pero alam mo, itong si Tipones, mapapansin mo, napakabait niya. Hindi siya yung tipong napipikon ka agad. Hindi ko nakitang And napikon ka agad itong si Tipones. As we take a look at Justin De La Cruz, Ayan na nga, talagang kitang-kita mo yung paninigas talaga nung muscle niya sa kanyang legs. left leg. Mahirap pagka nag-cramp ka sa sa ganitong game. Kasi pagka once na ibinalik ka, most probably ang tendency mo ay mag-cramp uli. Kaya much better siguro na pahinga na lang muna talaga until the end of this ball game. Siguro gusto din na i-sure na ng Team Pulangi with their head coach Peter Incisa na talagang they have to seal the deal right now kasi 3 minutes and 31 seconds on our clock. Definitely, coach, marami pang pwedeng mangyari. Oo, pero I guess okay lang naman din. Medyo mas risky kasi pagka ipinasok mo pa at pinilit mo, baka kung ano pa mangyari, di ba? Iniwasan natin yon. But the ball will remain sa Team Pulangi with 14 on the clock. Lumberio for 3. Sobra yon. Nako, masasaktan doon yung Ligao kung naipasok yon. Bellarmino looking to trim the lead. Dapat matrim Maravilla. talaga nila yung lead.
Ramboyong, Orada, wala pa rin doon. Wala. Talagang hindi na pumapanig ang pagkakataon sa mga tagaligaw. That was a clear shot sana. Hindi lang na-convert, no, Coach? And napansin natin na madaming beses na in this last quarter na nangyayari yon sa Team Ligaw. And that is not a good sign. But we still have about 3 minutes. Pwede pang mabago. As Mondragon securing that first free throw, 6 na ang kalamangan ng Team Pulangi. Again, 3 minutes and 12 seconds sa ating final period. Maravilla. Bellarmino now looking to trim the lead by 3 or by 4. Bellarmino, wala lang yun. Pero ang bola mananatili sa Pulangi. Orada, yun lang. At nabitawan ang bola at babalik ito sa Team Pulangi. Again, balikan natin yung mga errors na makukumit ng both teams. Romero stretching that arm. Makikita na natin yung pagkapagod sa mga both players actually. And during that play, Bellarmino not making the pass. It could have been a fast break play na makakapagtapyas ng kalamangan ng Pulangi sa 6 na punto. At this late part of our ball game, Coach, papasok na rin dyan yung kaya ng utak mo pero yung katawan mo ay bibigay din. Hindi na kaya ng katawan. And sino ang unang bibigay? Yun ang tanong dyan. But right now, mukhang ang Team Ligaw ay paunti-unting bumibigay because of this 6-point lead. Pero Coach, what do you think? What should the Team Ligaw do right now? They need to continue. Walang ibang choice. They need to continue to stop Pulangi. Yun lang naman. Kasi if you will give up, wala na talaga. Wala na pag-asa. This is just a 6-point lead and we have under 3 minutes to go. Marami pang posibleng mangyari sa ball game na ito. But then again, they have to to eliminate those errors and they have to have that higher percentage shots para unti-unti makahabol sa Pulangi. So, in this time, Coach, you're saying na wag muna sila mag-settle sa outside shooting but go for the high percentage shots. Yes, I guess that's the best thing to do. Ang importante nakakadikit ka pa unti-unti. Not risking on those lower percentage shot. But Celada and the Team Pulangi looking to add some more sa kanilang kalamangan. They have to make a stop. Ligaw has to make a stop sa play na to. Mondragon kontra kay Orada with the cut kay Lumberio dun sa weak side. Hindi lang nakuha yung pasa pero that was a good play on the part of Team Pulangi na agawan lang. And this is a good opportunity para sa team ng Ligaw. And Pulangi has to stop this also. Crucial ang mga possession na ito at this point in time sa ating fourth quarter, Coach. Pero ang bola ngayon ay nasa Team Ligaw with Oxima. Kontra siya. Kukontrahin siya ni Lumberio sa top. Naghahanap ako ng screen. Tipones. That's wala yun. Orada napulot yung rebound. Wala pa rin. Yun ang masakit. Hindi mo na na-convert yung riskier shot. Ganun din yung higher percentage shot sana. Nando na, kumbaga sa Bicol, nakabunga nga na dahil mo pa napalaog. We are in the twilight zone of our ball game. Under 2 minutes na lang tayo dito sa ating fourth and final quarter. Merong offensive foul na naitawag. Romero natawagan doon Another opportunity, Coach, para sa Ligaw. ng offensive foul. Dito sa parting ito, I think they need to make a 3-point shot. Ramboyong. Tipones doon. Yun lang. In that last occasion, natawagan
ng offensive foul, nagkikiskisan kontra kay De Guzman. Pumasok sa ulo niya itong si number 23. Nag-react siya by playing physical din. Nakita yun ng referee. So again, Ligao has to stop this. 1 minute and 45 seconds ang nalalabi sa ating Nice laban. defense, good defense. De Guzman right now. Pick for Mondragon. Muntik pang maagawan doon. Celada, another bailout 3. Wala lang yon, pero ang bola ay mapupunta sa Team Ligao. With 1 minute and 28 seconds. Only a 6-point ball game. Team Ligao now, what should they do? Dapat maipuntos sila to. By hook or by crook. For 3 kay Maravilla. Wala yon. Orada finally getting that basket. And buhay pa rin po ang Ligao. Ligao trailing with only 4 points. Romero. They have to make a stop. And right now, De La Cruz sitting on the bench Wala namang foul. with 7 on the clock. Celada. At merong handshake doon. Natawagan si Maravilla. At ang masakit doon, penalty na ang Team Ligao. Yun lang. Pero I think much better pa yon kaysa i-give up mo na lang for a 2. Alam mo, mas advantage si Celada doon kasi meron siyang height. That was only 3 seconds on their shot clock and yet nakapag-foul pa sila. Pero yon. Celada Yun lang. making his first. Kasi yung na-foul mo magaling sa free throw. Again, we have a 9.8 thousand viewers sa Ako Bicol Online TV. Pulangi with a 6-point lead under a minute to go. Pulangi right now asking for defense. Oxima. Hand off to Bellarmino for 3. Wala yon. Ang bola mapupunta na sa team Pulangi. Lumberio. De Guzman looking to waste away the time. Celada nabitin lang doon sa kanyang dunk. Bellarmino for a 3. Ang layo nun. This is only a 3-point ball game with 88-85. Team Pulangi with the lead. They badly needed that shot sa end ng Ligao. Ano yung nangyari doon? Celada missing that dunk attempt. Ano sana dapat yung ginawa niya na lang doon? Dapat pinasiguro na lang yan. That could have been a dagger. So, Diba? right now, Team Pulangi sitting on this 3-point lead with 38.4 seconds. Marami pa mangyayari dito. Marami pa mangyayari. But I think the pressure will be now on the part of Pulangi. So they have, the Ligao must do another big defensive stop para magkaroon ng chance na mabago ang sitwasyon as we enter the danger zone dito sa ating laban na ito. And right now, yan nga ang susubukan ng Team Ligao is to stop ito. Pero ang magiging problema din dito ng Team Pulangi right now, Coach, is the inbound play. Yes. They have to put the ball on the court first before thinking before thinking a shot. Who's going to be more wiser in this kind of situation now? Na the time is running out. And right now, Both Team Pulangi opting to inbound the ball from the baseline, from the backcourt. So they have the full 24-second shot clock. And it will give them a little bit more space. Yes. But both teams need not commit a mistake Celada. dito sa mga last plays na magaganap. Celada kontra kay Maravilla. 30 seconds on our game clock. De Guzman. Kailangan ng depensahan yan. De Guzman makakawala pero mananatili ang bola sa Team
Pulangi with 9 seconds on the shot clock at ang ating game clock is 23.8 seconds with both teams with 1 timeout. Delikado. 9 seconds on the shot clock of Team Pulangi. Mondragon to Celada. Kontra kay Maravilla. Celada, step back jumper. Pasok yan para kay Celada. What a shot. What it may be the dagger for this ball game. That's a very gutsy shot mula kay Celada. The hesitation will move, attacking, and then step back jumper by Celada. And nandun yung balanse ng tira. No? Talagang he can see perfectly well the rim. And right now, it's not just about the perfect shot of Celada, but the perfect broadcast of the Ako Bicol Cup right now, having a 10,000 viewers. Woo! Again, goosebumps na naman to, Direk Christian. Again. Tayong-tayo na yung mga balahibo ko. At ngayon, aabangan natin what can Team Ligao do at this late juncture of our ball game with 18.7 seconds remaining. I think they just have to have that quick two-pointer if they will be given a chance. And now, ang bola ay sa Ligao. Do you have to take the quick three right now, Coach? Or attack the basket and try to fish some foul? That's a tall order for me to say. Pero para sa akin, I think kailangan ng two-pointer lang, mas high percentage shot. Bellarmino and then now. make a stop. Orada for a three. And the rebound was secured by Lumberio. So, that's our ball game. Ayan, at nag-foul na nga si Bellarmino. Much to the delight of the proud fans of Team Pulangi. They are up on their seat. Nakita natin they are celebrating right now. Wala nang imik yung mga fans, supporters ng Ligao. Pero not bad. Talagang ipinakita ng Team Ligao yung kanilang intensity sa laro. Magmula kanina hanggang sa ngayon na magtatapos na ang ball game na ito. Yun na nga ang nangyayari. But we have still here a 7.3 seconds on our game clock. And Pulangi sitting comfortably with a 7-point lead. Mahirap na to, Coach. Mahirap na. What Ligao has to do at this point in time is just inbound the ball naturally and try to make a 2-point shot or maybe a 3-point shot. It would not matter now dahil nga sa sitwasyon na merong 7 kalamangan ang Pulangi under 8 seconds to go. This is a big win on the part of Team Pulangi, winning here inside a hostile crowd. Yes. And malaking factor to sa liga. Lalo na sa part or sa third district bracket. A better outing right now for the Team Pulangi. Coach, let's sum it up. What happened here? Well, it was a very nice ball game. A roller coaster ride para sa ating lahat. Kaya lang, sino ang, sabi ko nga kanina, who's going to be more wiser? Who's going to be more patient? Who's going to have that better composure hanggang sa matapos ang laro? At yan ang naipakita sa atin ng Team Pulangi. Both the players, although medyo nagkaroon ng konting init kanina sa part ng coaching staff, pero they've managed to win in this ball game. Sa final score natin. And our final score for this game, 92-85. Only a 7-point ball game at the end of the regulation. Pero nagpakitang gilas ang mga taga Pulang Anggi. Yes, Coach. So, right now, definitely a good outing for the both teams. Pero ngayon, pupuntahan natin ang ating courtside reporter. Kasama niya ang ating best player of the ball game. Carmela, sino ang ating best player for the ball game? At
ngayon, Coach Kyle at Coach Morgan, kasalukuyang kasama natin ang player of the game ng Team Pulangi. Walang iba kundi si Adrian Silata, garnering 26 points, 7 rebounds, 2 assists, 3 steals, and 5 blocks. So, Adrian, first of all, congratulations. What is your motivation behind that excellent work? Motivation ko, pamilya ko, yung mga anak ko. Saka, yun. Kaya, puro lang kami, puro pamilya lang inisip ko lagi ngayon. So, talagang dedicated ako yun sa pamilya ko. Okay, thank you. So, baka may gusto kong batiin? Any shout-outs? Binabati ko yung mga taga-Pulangi na nanood ngayon, sumuporta sa, nagpunta pa sa Ligaw. Maraming salamat sa inyo. Sa mami ng wife ko ngayon, kay mami, pagaling ka ngayon, nasa hospital siya eh. So, para sa itong laro mami. Sa pamilya ko sa San Miguel, malamang nanonood ngayon yun. Binabati ko yung lahat. So, thank you. Again, congratulations. Nagbabalik Coach Kyle at Coach Morgan. At ayun na nga, very exciting ball game from our first game up to this last ball game, which is Ligaw. Pero right now, Pulangi come victorious. Yes, and congratulations sa Team Pulangi. And better luck sa susunod para sa kupunan ng Ligaw. And right now, I wanna thank all of the part of our broadcast for a job well done. Yes. Akala natin kanina, together with Sir RJ, akala natin kanina, the milestone is 7,000. But definitely, we had reached a 10,000 viewers sa ating broadcast as we take a look at our production team with Yes. Direct Christian. Kaway-kaway naman kayo dyan. Jody ng Ako Bicol, si Mark. Yes, syempre yung mga partner natin sa Ako Bicol Party List. And of course, hindi ito magiging successful if not from the crowd. Yes, of course. And also, we would like to give credit sa ating Commissioner Lloyd Rivero at mga kasama, the organizing committee. Talagang wala akong masabi. Napaka ganda ng pinapakita natin dito sa Ako Bicol Cup. At muli po, nagpapasalamat ang buong pamilya ng Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na kasurug pa. Magkita-kita po tayo ulit sa darating na Sabado para sa isa na namang kapanapanabik na mga laban dito Yes. sa ating torneo. Ako po si Coach Kyle Marilla. At ako naman si Kapa Morgan. At sa kabilang dako ng ating sideline, andyan din ang ating courtside reporter na si Carmela. Diyos mabalos po sa Indogabos. This has been your Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagsimulan ako sa imo. Aram mo may akong anak kitagrelasyon ka. Aram mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya,
karak. Wala bitis yung di. Napangitan na sa amon. Mga sabiyo to sana. Kung di sana nagadan sa akin, kung di man ako sa iya magad sa pinto.